guys! Welcome back to Rhea's Kitchen. Kung natakam kayo sa mga Filipino classic ulam na pinakita ko sa inyo from the last time, ngayon naman, isa ring classic ang lulutuin natin. Ito naman ay isang classic noodle dish. And this is Pancit Palabok. Guys, kung mahilig kayo sa mga pancit dishes or noodle classics na Pinoy, kagaya ng mga pancit luglog, pancit bihon, or pancit Mickey bihon, so today ang ipapakita ko naman sa inyo ay isa sa pinakamasarap. Meron siyang thick sauce na medyo maalat-alat. Napakasarap nito guys. And ito nga yung Pancit Palabok. And isa ito sa mga paborito kong pagkain. So let's get started. So guys, for the recipe that we'll be doing today, the ingredients that we need are, of course, yung ating bihon noodles. Nagamit tayo ng green onions for topping. We have onions, garlic, tinapa flakes. And ito nga palang tinapa flakes na to, pwede nyo siyang mabili na naka-pre-pack na. Pero kung wala naman kayong makita, pwede nyo gawin yung ginawa ko, which is bumili ako ng 1 whole boneless na tinapa and then finlake ko lang siya. And then tinoast ko siya. So yan. We also have chicharon. We have patis, annatto seed. Yung annatto seed nga pala, gagamitin ko siya kasi gusto ko siyang gawing pangkulay. Kasi 'di ba yung palabok ano siya, orangey color siya. So yun ang gagamitin nating pangkulay. And then we have shrimp cube. And gagamit din tayo ng actual shrimp. So yung actual shrimp natin, ang ginawa ko, yung katawan ng shrimp, hinati ko na siya. And so I have yung katawan ng shrimp and then yung ulo ng shrimp kasi ito gagamitin natin siya sa broth. Okay? And then we have oil. Of course, yung kalamansi para mamaya. Gagamit din tayo ng cream of mushroom. So ito yan, cream of mushroom. And then gagamit tayo ng pork giniling. Of course, yung ating eggs for topping later. And then, gagamit din tayo ng cornstarch na i-dilute natin sa tubig para mag-thicken yung ating sauce. So, umpisahan na natin. So guys, our first step is, ito na yung ating heated pan. Maglalagay tayo ng oil. Medyo dadamihan natin ng konti. And then, ilalagay ko yung ating annatto seed. Ayan. Yan yung gagawin kong pangkulay. So, ihihit lang natin yung annatto seed dito sa ating oil hanggang mag-change color na yung ating oil. So, ayan na guys. Nag-color na yung ating oil. So, ang gagawin ko lang, tatanggalin ko yung ating annatto seed. Ayan, madali lang. Yung other option nyo naman dito, pwede kayong gumamit ng annatto powder kung wala kayong annatto seed. So, yan na guys. Natanggal ko na yung ating annatto seeds. Ang gagawin ko susunod is yung ating ulo ng shrimp para ko siyang ipiprito. So, yan guys. Na-squeeze out ko na yung mga juices from the head ng shrimp. So, tatanggalin ko lang siya. Iiwanan ko yung mga small pieces of shrimp. Ayan. So, yan guys. Mainit pa rin yung ating oil. Ilalagay na natin yung ating onion. Ayan. So, saute lang natin. So, yan guys, ilalagay na natin yung ating bawang. Yan.
Then, haluin lang natin hanggang maging fragrant yung ating bawang. And then, isusunod na natin yung ating giniling. So, guys, ito na yung ating next, yung ating pork giniling. Ayan. So, ihalo lang natin siya dito sa ating mixture. Okay. So, yan na yung ating pork giniling. Maglalagay ako ng konting patis. Kasi yan yung pang-season natin sa ating giniling. And then, ihalo lang natin hanggang mag-brown na yung ating giniling. So, yan guys. Brown na yung ating giniling. So, what I'm gonna do is, itatabi ko lang siya. Just like that. And then, yung space natin dito sa taas, maglalagay tayo ng ating hipon. Okay? Kasi yung hipon natin, mabilis lang siyang maluto. And then, tatanggalin din natin siya agad once na mag-change na yung color niya. Okay guys, since okay na yung ating hipon, tatanggalin ko lang siya ulit. So, yan guys, pwede na natin uling ibalik yung ating giniling dito sa middle. And then, maglalagay tayo ng konting tinapa flakes. Yan. And then, ihahalo lang natin siya. Promise guys, ang sarap na nito. So, yan na guys. Mag-a-add tayo ng water. Depende yan kung gaano karami yung sauce na gusto nyong gawin. So, ayan. So, mga 3 cups yung ilalagay ko. Okay. And then, hintayin lang natin siyang kumulo. And then, we'll proceed to our next step. So, yan guys, kumukulo na yung ating sauce. So, maglalagay na ako ng shrimp cube. Ayan. And then, pakukuluin lang ulit natin siya. So, yan guys, after ma-dissolve nung ating shrimp cube, maglalagay na tayo ng ating cream of mushroom. So, ayan. Ito ay makakadagdag sa creaminess ng ating sauce. And of course, yung lasa. Ayan. So again, ihalo lang natin hanggang ma-incorporate na siya sa ating sauce. So yan guys, naihalo ko na yung ating cream of mushroom. Gusto ko pang maging vibrant yung color ng ating sauce. So, ang ginawa ko, kumuha lang ako ng mga 1 scoop nitong ating sauce. And then, nilagay ko lang siya dito sa ating maliit na lalagyan. And naglagay ako ng annatto powder. So, yan, dinisolve ko lang siya. Just like that. And then, ihahalo ko na siya dito sa ating sauce. Then, again, ihalo lang natin. So, yan guys, medyo nag-thicken na yung ating sauce. Ayan. Maglalagay lang ako ng about 1 tablespoon lang of cornstarch na dinilute ko siya sa water. Ayan. And then, hintayin ko lang siyang kumulo pa ng konti para mag-thicken palalo yung ating sauce. So, yan guys, ready na yung ating sauce. Ayan na. Nag-thicken na yung ating sauce. So, we'll just set this aside and we'll wait for our noodles. So, yan guys, kumukulo na yung tubig natin for our noodles. So, ilalagay ko na yung ating noodles. Ayan. And then, hintayin lang natin siyang lumambot. So, guys, ready na yung ating noodles. Ready na din yung ating sauce. So, ipi-plate na natin and then it's tiki man time. Guys, ready na ang ating Pancit Palabok. Ito na siya. Yummy!
Bango! And nilagyan ko na nga pala siya ng toppings. So, we have the shrimp, yung green onion, chicharon, tinapa flakes, and of course, yung ating hard-boiled egg. So, it's tikiman time! So guys, before ko siya tikman, gagamit tayo ng calamansi. This is the next best thing kasi wala tayo nung fresh calamansi. Pero ito naman, real calamansi extract. So yan. Halo lang natin. OMG, look at that. So ito na siya guys. Ready na ba kayo? Ang sarap guys. Tikman natin yung shrimp. Of course, our noodle. Sobrang sarap. Daig pa nitong Jollibee guys. And sana matry nyo din siya at home very soon. And that's it for our video today, guys. Sana nagustuhan ninyo ang ating Pancit Palabok recipe for today. And as always, if you guys like this video, please hit like and subscribe to my channel for more cooking and baking videos. See you guys again. Bye!